guys! Welcome back to my channel. So, meron na naman tayong panibagong mango at saka meron tayong rose apple pie. Yung tinatawag nila rose apple pie daw yung pangalan. So, yun ang alam ko sa English at saka yun ang alam ko nakalagay ang pangalan sa yung sa balat nito. So, kaya yun ang alam ko yung name at saka sa honestly hindi ko rin alam kung anong pangalan to. So, meron tayong mango dito at saka meron tayong pinakamaanghang na sauce. Naglagay na naman ako ng soy sauce, dato puti sauce. Kailangan ko ubusin yon kasi ang malaking galon yata yung binili ko. At saka meron tayong dito na lutong bagoong. Tingnan yung nilagyan ko ng chili flakes at chili at saka kung ano-ano pa. So imimix natin guys. Dito excited ako dito imimix to. Kasi gusto ko to maanghang. Pinigaan ko din to ng chili. Sana maanghang. Yun guys, oh. I-mix natin to. Tingnan nyo guys, oh. Super lang hang. So, try natin to guys. Masarap to. Okay. Sarap guys. Sarap nito. Sarap.
Grabe, ang sarap, guys. Ang sarap ng lutong bagoong. Lalo na minimix ng napagod yung bunga ako nagmuya. Ang sarap ng bagong nito kasi nilagyan ko ng chili flakes. Oops. Ubus na. So, ubus lahat yung mango ko, guys. Gustong gusto ko pa. At saka meron na, yung natira na lang dito, it's a buto. So, lahat ng mango na yon, isang mango lang siya. So, ito yung buto niya. At saka, nabus ko din to. At tingnan nyo, ang laki. Ang mahal nito, actually, 3 pieces siya, nasa 150 pesos siya kung dyan sa atin. Pero dito, nasa 10 ringgit plus. So, 3 piraso lang siya. Ang mahal. Kasi, from Thailand daw. Kaya tinatawag nila na rose apple Thailand. So, yun ang pangalan. Pero yung tawag dito sa Malaysia, air jambu. Kung baga guava siya, air jambu, parang tubig na guava. Yun ang ibig sabihin nun na air jambu. So, yun, naubos ko yung mango ko kasi nasasarapan ako sa sausawan ko. Yung pinakamaanghang kong toyo at saka may bagoong, may onion at saka ang hinog. Ano ba yung hinog? Lutong bagoong. So, sarap, di ba? Super sarap. Nag-enjoy talaga ako. So, I think that it's for today, guys. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!